Water ups. Grabe siya. Naghanap ng water jet. Tiringan. Watering. Hello, ida may gani kay gamay-gamay ra nga to nga stranded karon no, may gamay-gamay ra kumpara sa tong sa una. Kung last year ba. Gamay ra kagipog nga naman daan. Bitaw. Pug nga naman gahapon pa. Bitaw. Hello, oy. Hala ang amon pangker na mo tiwasan. Naka-schedule. Dara ba tayo ni ari diri kay magpa? Bill? Magpakuan tayo magpa. Tawo dara. Ano ito na mo ka naman kayo na kay Paripan. magkuha ko ng ayaw ng nagtisyok. Ano mo nagtisyok? Ha? Ayaw ko ng nagtisyok kay inyo mo sa barko. Pati tisyo. Lagi ya. Jate. May gani gamay-gamay ra mong kuan kung daghan pa kay may mga passengers na obligado gyud mi magkuan